Ka ba? Kung naririnig mo ang nanay mo, ang tatay mo, ang lola mo o lolo mo na consistently may variation when referring to one thing like a photograph as retrato o litrato, Pinoy ka nga! As in many other things, contrary to common knowledge, na illiterate ang mga Pinoy bago dumating ang Kastila, meron ng writing system ang mga Pinoy even during the 14th century a century before Magellan arrived in 1521. Marunong magbasa at magsulat ang mga Pinoy na dinatnan ng mga Kastila. Yun nga lang, iba ang alam ng mga Kastila kaya hindi nila naiintindihan ito. Pero merong writing system at ito ay tinatawag na baybayin. Sinasabing natutunan ng mga Tagalog ang baybayin mula sa mga taga-Borneo itinuro naman ng mga Tagalog ang baybayin sa mga Visayans. Bago dumating ang mga Kastila, sumusulat ang mga Pinoy sa iba-ibang material gaya ng dahon, palm fronds, tree bark, balat ng prutas. Pero ang pinaka ay ang bamboo. Wala pa silang ball pen noon, kaya ang gamit nila ay knife o maliliit na piraso ng bakal. Pagkaukit sa kawayan ng mga letra, pinupunasan nila ito ng abo para mas makita ang mga characters. It was only when the Spaniards came na natutong gumamit ng papel at ink ang mga Pinoy. The Baybayin has 17 characters, 3 vowels, and 14 consonants. But when combined with the small vowel modifying marks called kudlits, the number of characters spread to 45. Ito marahil ang rason kung bakit some of us say or write lalaki o lalake, babae o babae, ibon o ebon, noon o noon. There were only three vowels because the ancient Tagalogs and many other linguistic groups did not distinguish between the pronunciations of I and E or O and you. Hanggang nahaluan ng Spanish words ang mga salita nila. Bakit marangal? E galing naman yun sa dangal. Bakit hindi madangal? The ancient Tagalogs used only one character for da and va. The pronunciation of these letters Depend on its location within a word. The grammatical rule has survived in modern Filipino that when a D is between two vowels, it becomes an R, as in the words dangal, which means honor in English, and marangal, which translates to honorable, or dunong, which means knowledge, and marunong, which means knowledgeable. Pero itong rule na ito ay hindi applicable sa ibang languages so that when other linguistic groups adopted the Baybayin, different ways of representing the R sound were required. Yung mga Visayans apparently used Dara characters for Visayan words but used the La character for Spanish words. Corruption of Ilocano words is believed to have come from the random use of Da, Ra, or La in the Ilocano doctrina. Ilocanos therefore would say retrato and not litrato. Ang baybayin ay ginagamit pa rin hanggang ngayon na mga mangyan at mga buhid at hinunoo sa Mindoro. It is not a lost art, although the widespread use of it is now scarce compared to how it was used centuries ago. Fortunately, with the help of the internet, awareness and use of the baybayin has increased significantly. Pinoys born outside of the Philippines who are hungry for their roots and culture find in the baybayin a symbol of heritage, thus having their names tattooed on the bodies using baybayin syllables. So kung si Derek ay magpapatato ng kanyang buong pangalan, kailangan ng buong likod niya para dito. Alright? parang ang sakit yata nun, no? tsaka ang tagal. So kung mahaba-haba ang pangalan nyo, igsian nyo na lang para magamit nyo ang baybayin kung gusto nyo magpatato. Buti pa ako, maigsi lang ang pangalan ko. Ito po si Alvin Alba para sa Pinoy ka ba? Eh!